Hi, Joshua! Hello po. Hi, love! Good evening sa'yo. Siguro po. Sige, share ka na sa akin, love. Anong may paglilingkod ko sa'yo at nagpatawag po sa usapang LDR. Okay po. Ako po kasi yung batang punong-puno ng pangarap noon. Mhm. Tapos, naging sandalan ko po yung mga magulang ko para sila po yung tutulong sa akin. Para po. And then, parang itinadala po ko sa isang lugar para mag-aaral po kasi hindi po kaya. Yan. Love, medyo pumapangit yung signal, For some reason, parang humihina. Pwede po akong lumabas muna ako sa kwarto. Ayan, labas ka na, love. Oo. Sige. Kasi on air na tayo. Go. Ayan, lalabas Yes. lang. Ayan. Wait lang. Ngayon po, nasa bandang gate na po siya. Dama ko na. Ayan, nasa loob na siya ng sala ng kapitbahay. Umabot sa kapitbahay. Okay po. Ayan. Go. So, pinadala po ako sa malayong, dito po sa Quezon City para aral po. Mm. Tapos nung pagkapadala po, iniwan po ako nung dala sa akin dito. Sino bang nagdala sa iyo diyan sa Quezon City? Tiyahin ko po. Tiyahin mo. Bakit daw kailangan ka pang dalhin sa Quezon City para mag-aral? Wala bang Opo, school sa inyo? Mayroon po, kaso kulang po kami sa financial, so kailangan po namin. Okay. So yung tita mo, ang sabi niya, siya magpapaaral sa iyo kaya sa Quezon City ka dinala? Opo. Okay. Tapos, ano yung tumutunog, love? Wala po, may kumausap lang. Ayan, hindi, parang may nagfi-feedback na hindi ko maintindihan. May nakabukas bang radyo o naka-live ka ba, love? Ayan nagfi-feedback eh. May kuliglig ba dyan? May sumisipol eh. Ayan Joshua, hanapan mo na ako ng magandang lugar, love. Yung walang kakausap sa'yo at kakausapin mo ako kasi naka-ere na ako mahal eh. Oo. Hanap na. Now na, love. Now na. We're wasting time. Punta na lang ako doon. Hello po. Okay na po? Hindi. Hindi. May sumisipol, love. I don't know kung ano yan. Yan po. Okay. Okay na po. O game na. Kwento ka na, love. Try kong tiisin. Tapos yun po yung time na yun. Nakapag-aral naman po ako ng elementary. Tapos hello po. Love, dire-diretso mahal. Nagsasayang tayo ng oras. Kanina pa kita hinihintay. Sige po. So nakapag-aral naman po ako ng elementary hanggang sa one time po yung teacheran ko parang lasing po sila. Naka-headset ka ba, love? Naka-headset ka? Hindi po, naka-loudspeak. Kaya pala. Pakitanggal ako sa loudspeak. Okay po. Ayan parang may pumipito kasi na hindi ko maintindihan. Kuliglig ba yan? Or Labas po insekto? Medyo masakit siya sa tenga eh. Anyway, sige, diretso. Nakapag-aral ka ng elementary tapos? Tapos nung one time po, yung tinitirahan ko po, umuwi po ako ng gabi. Pagka-uwi ko po, mga lasing po sila. Tapos meron po palang isang, hindi ko po alam kung ano siya. Parang ginamit niya po ako nung time na yun. Ginamit meaning to say you were sexually harassed? Opo, 10 years old po ako. Okay. And then, so nung nangyari po yun, parang natakot po ako. Parang nawalan po ako ng ikuan ko sa sarili. Nandiri ba ako sa sarili ko. Parang gustong-gusto ko pong magsumbong. Pero as in 10 years old po, natakot. Tapos wala pong matatakbuhan pag ginawa ko po yun. Okay. Pero who are those people? Kasi bahay yan na tinitirhan mo eh. Sino yung mga yun? Kamag-anak ba yun ng tita mo? Kaibigan? Kaano-ano nyo sila?
Mga kaibigan po niya. Kaibigan ng tita mo. Opo. Okay, tapos? Tapos 9 years ko po tinest yun. So, sa 9 years na po yun, parang pag tumatawag po yung mga kapatid ko sa akin, binabantayan po ako para hindi po ako mapagsumbong. Yung parang punong-puno na po ako, tapos gustong-gusto ko na Teka lang, bakit ka tinatawagan ng mga kapatid mo para hindi ka magsumbong? Why? Bakit nila pinipigilang magsumbong ka? Hindi ko po alam. Kasi hindi po, yung kapatid ko pong tumatawag, and then yung mga kasama ko po, parang binabantayan po nila ako para hindi po ako makapagsabi. Sinong mga kasama mo? Yung kasama ko po dito sa tinitiran ko dati, Sino yan? Kaano-ano yan ang tita mo? yung mga kaibigan ko. Ah, so alam nilang alam mo kung ano yung nangyari Opo. sa'yo, tapos ngayon, binabantayan ka nilang hindi magsumbong. Alam ba ng Opo. tita mo na yan yung nangyari sa'yo? Hindi po, kasi 9 years na pong nangyari yun eh. But, Almost sa 9 years na po na yun, continuous po yung nangyayari. oh my God! So, yung Opo. sa span ng 9 years na yon, dire-diretso kang ginagamit nitong specific person na to? O madami sila? Opo. Isa lang po. At yun ay kaibigan ng tita mo na kasama nyo sa bahay nyo? Opo, opo. Lalaki ito? Opo. Okay. And then, di parang punong-puno na po ako. Tapos, tumigil na po ako sa pag-aaral. Kasi, naya na po ako. Tapos, wala na po akong magagawa. And then, this June po, umalis na po ako doon. This year lang po. Pagkaalis ko po doon, yung parang hindi pa po siya pumapayag, ganyan, gumagawa pa po siya ng kwan. And then sa nagkatrabaho po ako ngayon, lumapit na po ako mismo sa amo ko. And then tinulungan naman po nila ako, pero hindi ko po kwento yung nangyari sa akin. And then ito po sana yung lalapit ko po sa inyo, yung hindi po ako ganitong tao eh. Tapos nung September 14, this year lang din po, nito lang, nagkainuman po kami sa labas kasi siyempre problema po, tropa-tropa. Parang, meron pa ako nakilalang guy, lalaki din, parang hinahangan ko po siya. Proud na proud po ako sa kanya kasi yung bike niya po. Tapos, hanggang one time po na, parang, hindi naman po ako ganito, pero parang nahulog na po yung loob ko sa kanya. Parang ganun po, parang nag-rebelde na po ako. Pero ang alam ko po sa sarili ko, hindi po ako ganun. Hindi ka ganon, meaning to say hindi ka bi. Hindi po. All Pero along hindi po alam lang. mo na lalaki ka, ang gusto mo ay babae. But for some reason ngayon naku-confuse ka kasi you think you are falling for someone who's apparently the same sex. Opo, opo. Okay? Kaya po ang lalapit ko po sa inyo, nung 14-15 po, magkasunod po na araw, parang nangyari po sa amin gano'n, nung guy na yun. Okay. Tapos, nung natapos po yun, parang pinagsisisihan ko po lahat. Pero hanggang ngayon po, iniisip ko pa rin po siya. Hanggang ngayon, umiiyak pa rin po ako. Kaya hindi ko rin po na mararamdaman kung ano po ako, kung sino po talaga ako. Kasi ayaw ko rin pong malaman ng pamilya ko, ayaw ko rin pong malaman ng ganito ako. So parang, naging problema ko po ng 9 years, parang nag-give up na rin po yung katawan ko na, ay, ganito rin lang naman, ginamit na rin lang naman ako, bakit hindi ko pa gagawin? Parang ganun na po. So yun po sana yung question ko na, dapat ko po bang i-continue to o dapat ko na po bang bitawan yung mga ganitong pamamaraan? Okay. Love, ganito, no? First, this I know. You are traumatized. For 9 years, you've been traumatized by this person. And kung kaya sana, love, kung mag-gather mo na yung strength, I know telling this story is means a lot to you. Telling this story is heavy for you. Alam ko mahirap to para sa iyo, mahal ko eh. Kasi this is not something that you share just about to anyone. Kasi you need someone you trust. And a faceless person like me is someone you can trust. Kasi I won't hold any judgment
against you. Kasi hindi naman tayo magkakilala or magkakilala. Kumbaga, we are completely strangers. But I am a concerned stranger to you. Love, kapag nagather mo na lahat ng courage na meron ka, lahat ng tapang na meron ka, if I may suggest, you put this person in jail. You put this man in jail. For 9 years, he's been torturing you. For 9 years, he traumatized you. And he deserves to be behind bars. People like that na pedophile, plus pa the fact na isang taong nang gaganyan, nang sa sexually harass, is a person that really belongs behind bars. So, kapag nag-gather mo na lahat ng lakas na meron ka, mahal ko, lahat ng tapang na meron ka, I suggest you do everything you can to put this man behind bars. He deserves to be there. Ikalawa, mahal ko, I know na this will be something na kakailanganin ng more than lakas ng loob para sa'yo. But you need to open up to one of your family member, if not everybody. You need to open up to one about what happened to you for 9 years. Kailangan mo yan ilabas, mahal ko. Kasi the reason why I'm telling you to do this, Joshua, is because I think the reason why nako-confuse ka na sa gender preference mo, nako-confuse ka na sa nararamdaman mo, nako-confuse ka na sa feelings mo, is because natatraumatized ka eh. And you're dealing with all the trauma alone. There's no one to help you, there's no one to talk to you about it. Kumbaga hindi mo na ilalabas yun sa loobin mo. So, ito yung ginagawa mo, nagse-self-destruct ka. Ito yung ginagawa mo, you are doing the things na you think is just but normal to you na since ginagawa mo na siya for 9 years without even thinking kung ito ba talaga ang gusto ko. Nawawala na yung salitang gusto ko eh. Nag-give in yung katawan mo for something it's already used to. Sa nakasanayan niya. Without you using your head, without you thinking, without you minding your emotions about it. Kumbaga, hindi na siya nagfa-function ng sabay-sabay. Reflex na to. Since ito na yung nakasanayan mo, yung magamit ka without feelings, magamit ka without commitment, magamit ka ng walang emotional bond, walang kahit ano, ginagawa mo na lang siya as if it's something that's normal. When the truth is, Joshua, it's not. You need someone to talk to about this, mahal ko. Itong nararamdaman mong paghanga dito sa lalaking to, this is still something na hindi natin madedefine as of the moment. Yung gender preference mo is something that hindi pa natin na-explore, hindi mo pa na-discover, hindi mo pa napag-iisipang mabuti kasi nga nauuna lahat eh. Nauuna lahat ng physical moves before everything eh. Yung emotional na pag-uusap, yung you thinking about the things you are about to do, nauuna yung aksyon eh. Kesa doon sa mismong pag-iisip kung tama ba to, ano ba tong ginagawa ko, naiintindihan ko ba kung ano itong binibigay ko, naiintindihan ko ba kung ano tong napapasok ko. You have no one to talk to about it eh. That's why ginagawa mo na lang siya ng ginagawa tapos nag-iisip ka na lang pagtapos na. Lagi kasing ganun yung nangyayari sa'yo eh. Nabibigla ka ng gawa. Na pag-iisipan mo siya, tapos na siya. Nangyari na siya. And then kapag nangyari ulit, wala ka na namang time para mag-isip, ginagawa mo na lang ulit siya. Yes po, parang nakamove na po ako ng ilang months. And then, the question, bakit na naman pumasok yung ganito? Pero hindi naman po ako, nung time na yung lasing po ako, hindi ko po alam na ganyan. So, mahal ganito, no? Joshua, you have to talk to someone. I don't know if it's your kapatid, but what I know is you have to talk to your tita. You need your tita for this one. You need to talk to your tita. You need to tell her the truth since it happened sa bahay niya. We need to solve problems one day at a time eh. Nung time po na tinawagan ko po siya this month, sabi niya po sa akin, he said na, wala kang utang na loob, mayabang ka na, nakapunta ka lang dyan, ganyan ka na. Bakit tayo napunta sa utang na loob?
You were trying to tell her that you were sexually harassed by her own friend. Alin doon ang utang na loob? Bakit yung kaibigan ba niya yung nagpaaral sa'yo? Opo, tapos siya daw po yung nagdala sa akin dito. Hindi, yung kaibigan ng tita mo ang nagpaaral sa'yo? Yes po. Ah, that's why. That's why hindi ka makapiyok. That's why hindi ka makalaban. Kasi that person has something para sa'yo. Yes po. Pero hindi ko po siya tinatanong na utang na loob kasi mas grabe pa po yung nawala sa akin. Love, ganito, Hindi lang no? po yung, Huwag ka magpadaig doon sa dahil pinag-aral kita. I own you. I own your body. I can do whatever it is that I want to do about it. Yung mga sinasabi niyang wala kang utang na loob, ako yung nagpaaral sa'yo. If the case is you sexually harassed me, that has nothing to do dun sasabihin mong good intention mo ng pagpapaaral sa akin. That was not a good intention. You used my financial incapacity na pag-aralin yung sarili ko and my youth against me. Ginamit mo sa akin yung fact na ikaw yung nagpapaaral sa akin for me to give in sa pang-aabuso mo sa akin. What you did is abuse. And there's nothing I should be thankful about it. There's nothing there na dapat kong tanawin na utang na loob sa'yo. Kasi yung pagpapaaral mo sa akin, binawi mo rin. yes. Tinanggal mo yung kamalayan ko, yung innocence ko, tinanggal mo, trinoma mo ko for 9 years. I do not even know who I am right now because of what you did to me for 9 years. So yung pagpapaaral mo sa akin, that's just money. But what you did to me, you took 80% of who I am from me because of what you did. And whatever it is na sasabihin niyan, I don't know if yung tita mo ba o siya ay isa. Po. Sino ba yung lalaking yan sa buhay ng tita mo? Bakit siya ang nagpaaral sa'yo? Hindi ko po alam kung may relationship po sila o wala. Tapos yung tita mo, nung nagsabi ka about this one, hindi ka pinaniwalaan. Hindi po kasi sabi niya, hindi naman ganyan niya, ganito, ganun. So, hindi talaga siya naniwala. Hindi po. Okay. So, ganito na lang, love, no? If I were you, talk to your family members na lang. I don't know if you are more comfortable with one of your siblings, kapatid, or mom, pero you have to file this one, Joshua. You have to file for harassment. You have to put this person behind bars even if siya pa yung nagpaaral sa'yo. If you are very certain, at feeling ko naman this is not something that you will joke about. Rape is rape, Joshua. Rape is rape. So kung feeling mo, ni-rape ka ng taong to and you deserve justice, you push for it. Kasi kapag itong problema mong to, itong sabihin na natin pinagdaanan mong trauma na to, ay nabigyan ng hustisya, saka mo mas maiintindihan ng maluwag yung sarili mo eh. Saka mo mas ma-explore yung pagkatao mo na am I just doing this because ito na yung nakasanayan ko for 9 years of my life. Since 10 years old ako, ito yung nakasanayan ko. So my body is just used to it. Pero hindi naman talaga to yung pagkatao ko. I mean, I'm not really interested with guys. I'm really interested with girls. But because my experience are with guys, parang ano ba to? Yung katawan ko ay gumagalaw na lang mag-isa niya, rumi-reflex na lang kasi ito yung nakasanayan niya. You wouldn't know eh. Kasi nga sabi ko sa iyo, Joshua, up until this moment, you are still under trauma. And you need to be medicated. At least man lang, you need to consult a doctor, a professional one, to help you. Kasi from 10 years old to 19 years old is a big leap ng taon para sa personal development mo, mahal. And you would need more than just advice to help you. You need a medical doctor to do that. You need to talk to someone, love. Yes po. Naiintindihan mo ko, mahal ko? You need to tell your family about this. Isa-isahin mo lang, mahal. The one you trust the most. Kung hindi nakikinig sa itong tita mo, then I suggest, doon ka sa pamilya mo. Opo. Naiintindihan mo ko, mahal ko? Opo. Okay. Now, Joshua, before natin bigyan,
ng mensahe yung lalaking kumuha ng pagka-inosente mo. If there's anything you would want to tell your family, sa pamilya mong I'm sure nag-aalala sa iyo, Joshua, Yes po. if they could provide you or they could have provide you the future and the stability and the education you deserve, hindi sana to mangyayari sa iyo. Pero hindi nila kinaya and they entrusted you to someone na sa tingin nila iaalagaan ka, iingatan ka. Unfortunately, ito yung resulta. But still they are hoping na you'll end up somewhere good. Better than kung nasan sila ngayon. Ano gusto mong sabihin sa kanila, mahal ko? Okay, sa mga magulang ko po, tsaka sa mga kapatid ko, miss ko na po kayo. Sana, magkita na po tayo. Hayaan nyo pagbalik ko, nakarecover na at masaya na ako. Yun lang po. Ngayon, if there's anything you wanna tell this person, itong pakahayop na animal na to, na kumuha ng kamalayan mo, at ang kapal na mukha na isumbat pa sa'yo, yung pagpapaaral niya sa'yo. Anong gusto mong sabihin sa kanya, Joshua? This time around, you don't hold back, my love. You don't hold back. This time around, I'm giving you all the right na sabihin sa kanya lahat ng gusto mong sabihin. Mga bagay na hindi mo nasasabi, mga bagay na kinimkim mo sa puso mo. This is about the time. Or this is the perfect time, mahal, para ilabas mo siya. Yes. Go ahead. Sa lalaking gumawa nito sa akin, hindi lang buhay ko yung winasak mo, pati mga pangarap ko. Sana, maging masaya ka sa ginawa mo. Sana lahat, sana magkita tayo, pero hindi sa mabuting paraan. Kung nasaan ka man, sana masaya ka niyo dahil ako, ito, nagdurosa, wasak lahat ng mga pangarap ko ng dahil sa'yo. Yun lamang po. Joshua, you listen to me and you listen to me clearly, my love. Hindi ka bawasan ng pagkatao mo yung nangyari sa'yo. If not, this should be a stepping stone for you to come back as a better person. I know na kinuha niya yung kamalayan mo, kinuha niya yung innocence mo, kinuha niya yung pagkabata mo. But do not let this person take away your chance on a better future. Naintindihan mo ko? Hindi ka titingin sa salamin ng may pandidiri sa sarili mo. Hindi ka titingin sa salamin as if may kakulangan sa pagkatao mo. You are a good person, Joshua. At kung ano man yung pinangarap mo before, hindi imposibleng maaabot mo pa rin yon hanggang ngayon. Sabihin man nating na-derail ka, medyo nalihis ka lang onti ng landas, pero hindi na nating hahayaang magtagumpay siya na mawasak niya ng tuluyan yung pangarap mo. You continue on with your dream, mahal. Whichever way mo pwedeng kunin yan, gawin mo, mahal. Hanggat wala kang tinatapakang tao, hindi ka gumagawa ng kasalanan, wala kang nasasaktan on your way to your dream, do not stop. Just because of this past. One day makakahanap ka ng isang tao na magtatanggap sa'yo or tatanggapin lahat ng parte ng nakaraan mo. Kasi kung ano man yung nangyari sa'yo in the past, yan ang rason kung bakit ganyan ka katatag. Kung bakit ganyan ka ka-successful. Kung bakit ganyan ka kabuting tao. Let that dark past be your propeller para abutin mo yung pangarap mo. Naiintindihan mo ko, mahal? Opo. Hindi ka magpapapigil sa memory of this person. And if ever na dumating yung pagkakataon na magather mo na lahat ng tapang na meron ka at kahit papano you have your family on your back para suportahan ka, and you will be able to be successful to put this person behind bars, Joshua. Let that be a start of your success. Naiintindihan mo ko, love? Malayo ka na sa kanya, di ka na niya masasaktan, hindi ka niya na mahahawakan, di ka niya na mababastos, hindi ka na niya magagalaw. You are far away from this person and you don't have to go back. This time around, you look ahead. Huwag ka nang titingin sa likuran, huwag ka nang titingin kung saan ka nang galing. Dire-diretsyong takbo, Joshua. Intindihan mo ko? Babangon tayo. Mula sa ground, pataas. Kung ano man yung sinira niya sa'yo, ibabalik natin yan. But this time around, you don't have to let this person win by remembering all those dark memories of your past. Huwag mo nang alalahanin to. This will be the last time you'll ever talk about it. Kung mag-open ka sa pamilya mo, sa
taong pinagkakatiwalaan mo, like one of your siblings or one of your parents, let that be the end of it. Pag na-open up mo na yun sa kanila, kapag gusto nilang gumawa ng paraan in order na bigyan ng hustisya yung nangyari sa'yo, don't stop them. Let them find justice for you. But, yun na yung huling pagkakataon that you will feel weak, you will feel abused, you will feel oppressed. This is the moment na dapat lahat ng dark past mo maging, gasolina para tumakbo ka patungo dun sa pangarap mo. Naiintindihan mo ako, mahal ko? Opo. For me, wala akong nakitang, hindi ako nakakarinig ng isang batang nawala ng pangarap. For me, nakakarinig ako ng isang batang deserving maabot yung pangarap. That's what I hear. Sa moment na nag-usap tayo, up until this moment, yun lang yung naririnig ko. Isang batang hindi takot, abutin yung pangarap niya, and let that child win. Yun yung kailangan nanalo, ha? Yes. Huwag ka mag-alala, mahal ko. Mabibigyan din ng hustisya yung nangyari sa'yo. And sabi ko nga sa'yo, he'll never touch you again. He will never be able to touch you again. You are 19 years old now, Joshua. You can fight. You will never let anyone hurt you again like that. Naintindihan? Opo. Maraming salamat for calling my show, love. And I wish you nothing but the best in life. Thank you so much po. Thank you, love. Ingat ka lagi, mahal ko, ha? Sige po. Maraming salamat for calling. Hindi ko alam kung anong klaseng kampon kayo ng impyerno, kung anong klaseng kampon kayo ng demonyo at nag-e-exist pa kayo sa lupa. Sa totoo lang, I do not know kung gaano kasama yung lahi ninyo for you to be able to continue existing in this world. But people like you, actually you deserve more than to stay behind bars eh. You deserve to die there. Sa totoo lang. Yan yung mga tipo ng taong dapat nasa kulungan lang tas hindi na makakalabas habang buhay. Kasi wala po kayong wala kayong puwang sa mundo. Kayo yung mga tipo ng taong walang magagawang maganda sa mundo. Kasi every time na may magagawa kayong isang maganda, 10 kamalian yung kaya nyong gawin. Ganon kayo kademonyo. Biruin nyo, 10 years old. Walang kamuang-muang. Murang-mura yung edad. Inosenteng-inosente yung isip. Dahil wala siyang kalaban-laban, wala siyang pera, malayo sa pamilya, walang kakampi. He was the perfect candidate for a victim. Para sa mga fido like this person. Kung ako lang may authority, sa totoo lang, kung ako nasa posisyon, hahanapin ko na yung hayop na yun. Ako na mismo magfa-file. Makulong ka lang, kuya. And if ever this video or this, sabihin na natin, this station is reaching wherever you are right now and you know I'm talking to you, I hope maserve yung justice kay Joshua. I hope guys like you will be put behind bars ng panghabang buhay because you deserve it. You don't deserve to walk around this earth alongside anyone. Hindi ka dapat nakalabas eh. Hindi ka dapat pagala-gala, wala kang karapatan. Mas masahol ka pa sa hayop. At yung tita ni Joshua, di ko alam kung ano pong klaseng tita kayo, but I am a tita as well. I am now an official tita. And that I will never do. Blood will always be thicker than water. A 10-year-old kid ay walang mapapala kung gagawa siya ng ganitong klaseng istorya sa isang taong nagpapaaral sa kanya. Use your common sense. Mas maraming mawawala sa bata kapag ginawa niya yun eh. Kung magsisinungaling siya, mas maraming mawawala sa kanya. Hindi siya makakapag-aral, wala siyang pambaon sa school, wala siyang toy kapag nakatop 1 siya. So why would he do that? Use your brains. If meron man yung thick head of yours
na brain, sana gamitin mo siya. Kung ganyan lang din pala yung gagawin mo sa pamangkin mo, gagawin mong bait para may boy toy, yung mga kaibigan mong hayok na hayok sa laman ng mga bata, nakakahiya kayo? Sana hindi mo na lang siya kinuha. Sana magsama-sama na lang kayo sa impyerno. And for people like Joshua that cannot even defend themselves kasi they simply cannot. They are kids na merong dreams na walang pupuntahan na malayo sa pamilya. Once you get out of that situation, don't look back. Gamitin nyo kung ano man yung nangyari sa inyo para maging stepping stone ninyo to a better future. You may take with you, or you may be taking with you a dark baggage, dark past. Pero yung future mo, may potential pang magkaroon ng bright side, ng illuminating one. So never let go of your dreams. Katulad ng sinabi ko kay Joshua, and I'm speaking to you as well. If you are just like Joshua, hindi ka bawasan ng pagkatao mo yung nangyari sa iyo before. Use that to fuel you, to drive you, na magkaroon ng certain determination and passion to be better in life. I wish nothing but the best for you.